Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo. It's already 11:44 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus, ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening po. Hello, good evening. Good evening po. Hi, anong pwede naming itawag sa'yo? Gwen po. Gwen. Ilan taon ka na, Gwen? 29 years old po. 29. Sang lupalop ka naman galing, Gwen? Binondo, Manila. Binondo, Binondo, Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Gwen, 29, from Binondo, Manila. Ano ang top secret mo? Sobrang broken po ako ngayon. As in, araw-araw, ganun. Sobrang broken po ako araw-araw. Wala akong kinakausap kahit sino. Hindi ako nakain, ganun. Mhm. Kasi nga broken na broken po. Pwede Sobrang bang sobrang malaman fresh. kung anong dahilan? Ganito po kasi yan. 2 years kami magkarelasyon. Tapos, part po kami ng LGBT. Ayan po. Mhm. Tapos, single mom po ako, may isang anak. So, ito ayun nga. Yung partner ko po, dyan nagtrabaho sa BGC. So, nandito ako sa Manila. So, hindi malapit lang, no? Pero kasi, alam ko na kasama niya pa yung ex niya sa isang unit sa dorm. Parang sabi mag-ihiwalay din naman ng tirahan, gano'n. Pero syempre kasi nagtataka lang, ba't ang tagal? Parang, alam mo yun, halos araw-araw ka na siya inaaway, nagiging toxic na ako. Dahil nga sa gano'n. Kasi sino naman, di ba? Mhm. Sobrang haba ng pasensya ko, garo. Tapos, hanggang sa nagiging toxic na ako gawa nun. Kasi nga, ang tagal na maghiwalay, ganun ganyan. Tapos hanggang sa napagod siya sa ugali ko nga. Kasi nga, nagiging toxic na nga ako. Hanggang sa yun, binrake niya ako. Inaway ko siya ng birthday niya. Siguro doon napikon sa akin. Kaya siguro nakipag-iwalay. Ang gusto ko lang naman kasi, may walay siya lang tirahan eh. Pero kasi, yun, ang dinadahilan po yung aso. Hindi daw, kesyo daw wala daw magbabantay sa umaga, ganon. Yun. Kaya di pa sila makapag-iwalay. Parang naghahanap pa inaantay pa yung pinsan nung ex niya na mapunta doon para sila magsama sa isang doon. Tapos yung partner ko, alis na doon. Yun, ganun. Yun, kaka-break lang po namin 2 days, 3 days. Mhm. Tapos hindi ako mapakali. Pero sabi niya, aayusin daw muna niya. Ano nga ayusin niya? Yung sarili niya. Yung sarili niya. Mhm. Ayusin daw yung sarili niya. Ayun. Tapos kung kailangan ayusin yung sarili niya, alis siya dito sa Manila. Tapos hiniwalayan ako. Pwede bang malaman kung sa paanong paraan ka niya hiniwalayan? In person ba kayo naghiwalay? O sa text message lang? O sa tawag Sa lang? message lang po. Pero tinatanong ko siya kung mahal niya pa ba ako, kung babalik pa ba siya. Ang sinasabi lang niya, pwede tigilan muna ako. Parang sabi niya kasi gusto daw niya magpahinga muna. Ganun. Mamahinga sa amin. Ayaw daw niya mag-stay na ganun daw yung treatment niya sa akin. Kasi nga ang cold na din niya. Kasi nga na-bad trip siya sa akin nung inaaway ko siya ng birthday niya.
hiniwalayan niya ako. Tapos ngayon, sabi ko, "Ano ba, wala na ba talaga, hindi na ba talaga?" Sabi niya, "Puwede hayaan mo muna ako." Gusto ko lang malaman, ano ba sign ba yun na na magiging maayos pa ba kami, gano'n. Hmm. May Mm. napagsabihan ka na ba nitong current status mo and yung pinagdadaanan mo? Kami ba ni Titangelo yung unang nakarinig nito? Kaya yes po, wala Mhm. akong kinakausap dito sa bahay, eh. Mhm. Maraming salamat Wala sa pa pagtitiwala mo sa amin ha, Gwen. mhm. Mhm. Ang gusto mo bang marinig sa sa'min ay kung ano sa Ano tingin ba yung namin yes, yung oo, gusto kong malaman. mhm. Palagay mo ba may tsansa pa na magkaayos kayo? Feeling ko lang siguro, pero inano ko siya kanina, hindi ko kasi kaya nung yung nauuso na ano, na no contact, no contact, No hindi contact ko hindi rule. ko kaya, hindi ko kaya. Mhm. Gaano na nga kayo katagal, naging 2 years magkarelasyon? po, 3 2 years year po. 2 years, 2 Yes. years. Aha. Dun ba sa 2 years na yun, talagang solid yung pagsasama ninyo o naghiwalay na rin kayo dun? Yes. Hindi pa kami naghiwalay, unang-unang beses 'tong hiwalay po namin. Mhm, mhm. And pakiramdam mo ba ito talaga yung partner na gusto mong makasama habang buhay? Yes, gusto ko ano, mas stable sa isang tao. Mm, Ayoko na yung paiba-iba, ayoko naman gano'n. mm. Ano bang mga nagustuhan mo dito sa taong 'to? Ano kasi yan siya, ano yun, family oriented gano'n. Alam mo yun, ma-responsible gano'n. Mhm, Mabait siya, mhm, maayos siya, gano'n. Hindi siya tumitingin sa estado ng kung anong estado ng buhay ng magiging partner. Hindi siya natingin sa gano'n kahit pa may kaya sila, mhm. gano'n. Palagay mo ba kaya talaga siya bumitaw ay dahil sa pagiging toxic mo? Opo. Mhm. Palagay mo ba selosa ka? Hindi po ako gano'n. Kasi hindi siya gumagawa ng ikakasira namin, ng ikakaano ko, ikakalungkot ko, gano'n. Mhm. So, Pero pero siyempre kasi po magkasama sila sa iisang bahay nung ex niya, eh. mhm, Ano na lang yung feeling ko. mhm. And valid naman yung nararamdaman mo. Palagay mo ba yung dahilan niya na dahil sa aso kaya sila nasa isang tirahan ng ex niya ay totoo? Hindi ka ba ever nag-doubt na baka nagsisinungaling 'to sa'kin? Ano kasi dati niya kasing kaibigan yun, so parang yung jowa naging jowa na lang niya, gano'n. Hindi naman. Palagay mo totoo yung mga sinabi niya? Yes, kasi oras-oras ka-video call ko siya, eh, kahit pa Mhm. magkasama sila, pero hindi niya ako pinapakita kasi nga 'di ba, ang pangit nga naman. Hindi ka niya pinakilala ever dun sa ex niya kung magkaibigan No, sila? hindi. Hindi, sinabi lang niya Mhm. Na ano? na meron na siyang ano, ako, yun. Sinabi niya lang. And para maging komportable ka doon sa fact na nagkakasama sila sa isang tirahan, Mm, sinubukan ba niya na ipakilala ka doon sa ex niya para maramdaman mo na wala kang dapat ipagkaalala? wala po, hindi po, wala po kahit ano. Mhm. So sa palagay mo, sinong iniingatan niya? Yung sarili niya o yung feelings mo? Ano po kasi siya, eh, sobrang ano, yung hindi siya showing tao, gano'n. Hindi ko alam. Hindi mo sigurado kung kaninong feelings yung iniingatan niya, yung sa kanya o Yes, sa'yo? opo, hindi ko sigurado, eh. Kasi ako po yung laging umiiyak everyday, nag-iisip o nag-o-overthink, gano'n. Ta's hanggang sa lagos siya inaaway, gano'n. Kaya ang nangyayari, naging toxic ako, napagod siya. Palagay mo ba kasalanan mo lahat ng 'to kung bakit kayo naghiwalay? Alam din naman niya yun, eh. May kasalanan din naman ako, aminin ko naman yun. Pero siyempre sana gumalaw man lang siya.
Sabi niya, hindi ko naman bini-invalidate yung feelings mo eh. Sabi niya gano'n. Mhm. Pero syempre kasi araw-araw ko nasasaktan, araw-araw ko umiiyak gano'n. May pakiramdam na okay ka naman, tapos maya-maya iiyak ka. Mhm. At hindi ka naman niya pinakinggan ng totoo. Kaya valid yung nararamdaman mo. Hindi mo ba naisip na baka itong naging partner mo na 'to ang siyang nagpabago ng takbo ng utak mo, kaya ka naging toxic dahil sa mga ginagawa niya? Siya po, Hmm? siya po nagpabago. Hindi Mhm. naman kasi ako magiging gano'n eh, 'di ba? Kahit sino naman. Mhm. So ngayong na-identify mo na siya rin yung dahilan kung bakit nagbago ka, na hindi ka naman dating ganyan, malaya ka, mapayapa ka mag-isip, gusto mo pa rin ba yung ganong klaseng tao na makarelasyon? Hindi, pero wala na, gusto ko siya lang, Sa gusto kadahilan ko siya ng lang, gusto ko siya lang, wala ng iba. mhm, 'Di na din kasi ako naa-attract kahit kanino. mhm. Pogi ba 'to? Hindi siya pogi, mask siya eh, Ano ibig mask. sabihin ng mask? Yung ano, tomboy tapos mahaba buhok, gano'n po. Hmm. Hmm, tama ba yung ano, yung parang headband, butch? Ay, Bu headband hmm, lesbian, hmm, parang gano'n? parang Mhm. gano'n po. So, babae siya manamit, pero Hindi siya babae manamit, ano siya? Anong porma niya? lalaki siya manamit pero kasi yung buhok niya kasi mahaba, Mhm. yun. Ako lang Naka-sling yung bag ba babae siya manamit. palagi? Ha? Naka-sling bag ba siya palagi? Hindi, naka-bag kasi nga office. Anong motor niya? Wala siyang motor, Wala. wala. Nag-commute lang. Nag-aano pa lang na magkaroon ng ano, motor, Ano daw bibili niya? Ano bang pinapangarap niya motor? Aerox. Aerox. Mm. Naalala niyo po. Ngayon, gusto ko lang malaman kung may chance, parang may chance, kasi ko na parang nararamdaman ko na parang hindi na parang alam mo yung hindi kasi ako sanay nang wala siya. Mhm. Kasi araw-araw ko yung magkausap. Mhm. Tuwing kailan pala kayo nagkikita nitong naging partner mo, Gwen? Tuwing ano, tuwing minsan minsan depende sa kanya. Mhm. Kasi ako eh, anytime basta gabi free ako eh. Mhm. Ganun. Puwede mo ba kaming bigyan ng, kamukhang artista nitong naging ex mo? Wala. Wala siyang kamukhang artista. As in wala? Wala siyang kamukhang artista. Mhm. Ikaw, sinong kamukha mong artista? Tulo. Wala din? Wala po. Mhm. Pero hindi ka naman pangit? Hindi. Ba't hindi ako pangit? Mhm. So, palagay mo ba wala ng ibang magmamahal sa'yo? Ano kasi, ako kasi yung babae na hindi mo makikita kung ano ba ako, kung ano ba ako sa babae, sa tomboy. Mhm. Lalaki lagi nalapit. Ayoko nga ng lalaki. Mhm. Ba't ayaw mo ng mga lalaki? Ayoko kasi, ayoko ng lalaki kasi. Bakit naman? Ano pa lang kasi, elementary pa lang ako, nararamdaman ko na sarili ko yon. Na, Pero kasi, ang sabi daw kasi, ang babae para sa lalaki, eh syempre Katolika, 'di ba? mhm. Eh di sige, sinunod ko yun kahit pa may nanliligaw sa aking tomboy dati. Eh di Mhm. sinunod ko yun, pinilit ko yun. Hanggang sa nagkaroon ako ng isang anak. Tas, ayun, hanggang sa ito, naging single mom ako. Alam mo, parang buo na yung loob ko, ilabas ko yung sarili ko na, ano pala ako, hindi pala ako, ano, ayoko sa lalaki. Talaga para sa lalaki, ganun. Hmm. Yun, ganun.
Ang pogi ni Titan Jello. Saan? Hindi ka napupugian sa mga lalaki? Hindi na ako na-attract sa lalaki. Oh, sayang. Rereto ko pa Wala naman si na. Titan. Single pa naman ako, ma'am. Wala, hindi na po. Hindi ako tatago sa'yo, ma'am. Kahit pa si Jungkook yan, ayoko talaga. Kahit pala Jungkook ka eh. Kahit pala si JKK eh. Ayoko talaga. Ayoko po. Okay. Gusto ko lang talaga. Gusto ko lang talaga malaman kung ano yun. Ano ba yun? Sign ba yun? May chance na magkakaayos, gano'n. Gusto mo ba ng katotohanan o perspektibo mula talaga sa amin? Sure ka na ba? Mm, Final answer? Kasi malapit na ako pumunta dun sa lalapit ako yung mga nanay tatay niya, yung mag-beg, gano'n. Yung mga kaibigan niya, Mhm. Mhm. gano'n. Malapit na ako sa gano'n eh. Pinipigilan ko lang kasi nga, kahit pa nakakahiya. Mhm. Palagay mo ba Ganun. may atraso ka sa kanya? Wala akong atraso sa kanya. Mhm. Wala po. Kahit hindi nga naranasan na magloko ko sa kanya. Mhm. Magaling ba 'to magmahal? Mm, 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 No, oo, oo. mm. Magaling magmahal? Okay po, maayos. Baka marami magmahal to. Oo. Hindi. Sige nga, ba't di ka pinakilala dun sa ex niya? Ba't di ka sinama dun sa condo o dun sa apartment? Mhm. Ayaw, kasi siya ayaw niya yung sobrang nun, tawag dun, ayaw nun nung pina-public, ganun, ayaw nun na inaano ko sa gusto lang niya dun sa close niyang kaibigan, sa nanay niya, gano'n. Ayaw niya yung iba, Bakit daw? gano'n. Bakit daw? Artistahin ba 'to? Ewan ko dun. Basta hindi hindi niya ako inaano, tulad kunyari magpo-post, ganyan, mag-bayad, naku wala, kahit wala. Bawal. Masaya ka Yun. naman do'n, okey ka naman do'n, comfortable ka naman ba na hindi ka Okey naman ako dun, kaya lang sinasabi ko sa kanya minsan, "Siguro tinatago mo lang ako 'no, kaya ayaw mo, ganito, gano'n, ganyan." Anong sagot niya? Sabi niya, hindi naman daw, ayaw lang daw niya ng gano'n. Sabi niya pinalaki daw siya sabi niya pinalaki ako ng nanay ko, ng magulang ko ng pribado, gano'n. Ano mga pinopost niya sa Facebook o sa social media niya? Pero sure lang gano'n, hindi nga kami friend nun, eh. Dati friend kami kasi binablock ko siya 'pag naiinis ako, eh. Pero Mhm. ngayon hindi na. Pero nagpo-post ba siya tungkol sa aso niya? Wala, hindi naman. About Hmm. Jesus yun, about, mga naranasan sa buhay, mga gano'n. Hmm. About about prayers yun, mga gano'n Kumbaga, lang. pinapublic niya yung faith niya o yung religion niya, Yes, pero ikaw, yung relationship niya, hindi niya pinapublic. Ganun, pinaprivate niya. yes, oo, sobrang sobra. Mm. Ulitin ko yung tanong ko sa'yo, masaya ka ba do'n at komportable ka ba na ginagawa niya 'yun? Oo, basta kami lang dalawa. Basta ako lang. Mm. Okey. Okey lang yun, basta Mm. alam mo kung ako lang, Mm. kaming dalawa lang, walang iba, gano'n. Mhm. Mhm. Paano kung malaman mong may iba talaga siya? Hindi yun. I think kahit anong sabihin namin, Gwen, ngayong gabing ito, kung ano yung nasa isip mo at puso mo, yun at yun pa rin yung susundin mo. So, hihingan ka na lang namin ng mensahe ngayon para dito sa ex mo. Gusto mo ba magbigay ng message sa kanya? Baka sakaling nakikinig siya ngayon. Sige po. Go ahead. Mahal, ilang gabi na hindi ko talaga kinakaya. Pati hanggang sa panaginip ko dala-dala kita. Hindi ako nasanay sa ganitong sitwasyon. Hindi ko kinakaya yung no contact, no contact. Halos hindi na nga ako makakain ng araw-araw.
Sana bumalik ka na, yun lang. Yun lang po. May gusto ka pa bang sabihin, Gwen? Wait lang. Nagising ni anak. Ay, oo, nagising yung anak ni Gwen. Ella, hindi yun. Alaga ko yun. Alaga mo na? Nagising? Hello, Gwen. Anak ng amo kong Chinese. Mm. Ano yun? Okay lang. Ayun, yun lang po. Tinatawag na siya. Tawag ka na. Sabi mo, kausap mo ako. Boyfriend mo. Okay. Okay na po. May gusto ka Yun pa lang po. sabihin, Gwen? Yun lang po. Alright. Tawag ka dito kapag naliwanagan ka na. Medyo matagal-tagal pa yan. Tsaka madami ka pang gagawin sa buhay na hindi mo akalayang magagawa mo. Kaya Oo. subukan ka namin ipagdasal, ha? Please po. Mhm. Sana maging maayos na. Para sa'yo. Salamat. Mhm. Salamat po. Bye-bye, Gwen. Bye. Paalam po. Bye po. Alam mo, partner, minsan kakapilit natin na maayos yung relasyon natin. Mhm. Wala. Hindi rin talaga maayos. Kasi kung hindi naman talaga kayo para sa isa't isa, hindi kayo para sa isa't isa. Totoo. Tsaka may mga tao din talaga na napakahuhusay, no? Mahusay in the sense na hindi ka naman baliw dati pero binabaliw ka. Diba? Pag ang isang tao may tinatago, hindi ka isa sa publiko. Totoo yan. Hindi ka ipapakilala sa mga taong hindi ka komportable. Tama. Tsaka naniniwala ka ba na ang nagko-connect lang dun sa kanila ng ex niya, yung aso lang? Tapos dun tumitira sa bahay? May ganun bang mag-ex? Pwede siguro yung ganun kung walang-wala ka na talagang pera, diba? I mean, sige, payag ako, dalawa tayo, pero may hangganan to, hindi to pangabang buhay. Tama. Pero dadalaw din dito yung current jowa ko, o titira ko dito yung current jowa ko. Pwede siguro yung ganun. Patibayan talaga ng sikmura. Pero parang, para sa akin, kung nagkikita pa ng ex, tapos nasa isang bahay, Diyos ko, nakakabaliw yun. Maling-mali. Di ka bibigyan talaga ng peace of mind dun. Totoo. Kasi, biro mo, hindi ka nga pinakilala. Kasi dude, alam mo, okay lang naman kung medyo magselos ka, diba? Maging territorial ka sa isang relasyon. Kasi karapatan mo yun, lalo na kung magjowa kayo, may mag-asawa kayo, diba? Tama. Regardless kung ano man yung gender ninyo. Basta napag-usapan ninyo, na couple kayo, dapat meron din kayong usapan pagdating sa mga exes, 'di ba? May usapan din kayo pagdating sa ano ba yung cheating sa hindi cheating sa atin. Tama. And ano ba yung komportable at hindi komportable sa inyo? Kasi kapag hindi ka din komportable na, ginagawa niya to, sabihin mo din. Hindi yung parang tahitahimik ka lang. Ipunin mo lang. Dapat aalma ka din. Bakit kailangan yung magsama sa isang bahay? Kasi kung ganun, di balik ka na lang sa kanya. Gusto mo ibalik kita sa kanya. Yung mga ganun ba? Kasi kung ano yung tinatanggap mo, yun yung tinotolerate mo. So, dapat malinaw na may draw ng line. You draw the line kung saan, hanggang kailan, or nag-set lang din dapat yung partner niya ng, hindi, for the meantime lang to, siguro mga 2 araw. Pero punta-punta ka dun para maramdaman mo na wala kang dapat ikaselos. Yung ganun ba? Kasi may ibang tao talaga ang poprotektahan nila mga sarili nila, hindi yung partner nila. So, dun kayo mag-iingat, kabisyo, na tama ba ako minamahal nitong taong to? Kumbaga, minamahal ba ako ng tama ng taong to? Kasi mararamdaman mo naman kung minamahal ka ng tama Kung nirerespeto ka, pinapahalagahan ka, and kung nagsabi ka na hindi ka komportable sa isang bagay, mag-a-adjust siya para sa'yo.
para hindi mo maramdaman yun. Kasi ang iniingatan niyang pakiramdam, yung pakiramdam mo para hindi ka masaktan. Tunay. Sa akin, partner ha, ano lang, siguro, nasa panahon kasi to ng ano pa si ate, masyado pa siyang hulog na hulog sa pag-ibig. Totoo. Pero may isang umaga na gigising na lang to na marirealize niya. Pagod na ako. Kasi kahit naman sigawan natin to, pagalitan natin to, nandun pa siya sa high ng ano niya, emotions niya na masaya pa ako, gusto ko pa siya mahalin. Wala lang din, di ba? Totoo naman. Taong sarado, kahit anong pilit mo na ipaliwanag dyan, papagod ka lang. Totoo. May kaibigan tayong mga ganun eh. Ng best man ang sinabihan. No? Oh, huwag ka nang babalik dyan. Anyari? Galit pa sa'yo. Unfriend ka pa. Totoo yun. Di ba? Oo. Unfriend ka pa. Alam mo, love, sinabihan ka niyan yung panahon na ano eh. Yung wala tayo. Huwag na daw kita mahalin. Kasalanan ko pa ngayon. Kaaway ko pa kayong dalawa ngayon. Di ba? Minsan, nasa tao talaga eh. Sila yung naghahanap ng kakasakit ng puso nila. Totoo. Minsan, mag-ano rin tayo. Mag-isip ka din minsan sa sarili mo na tama pa ba na ilaban ko to? Sa paglaban ko ba na to ay worth it pa? Tingin ko ba sa pakikipaglaban ko na to, saya pa ba yung nararamdaman ko o baka nasasaktan na lang ako? Iweigh nyo rin, kabisyo, na worth it ba talaga ipaglaban yung tao na yan? At lagi nyo tatandaan na ang dami pong tao sa mundong ibabaw na to. Ang dami pong pwedeng mahalin. Isang tao lang po yan na hindi pa yung maganda yung ginagawa sa'yo, pinapahirapan ka pa, pinapaisip ka pa. Kung talagang mahal ka niyan, hindi niya hahayaan na maramdaman mo yan. Ang taong nagmamahal, kailanman, hindi niya ipaparamdam sa taong minamahal niya na nag-iisa na lang yung taong minamahal niya o naguguluhan. Diba? Dapat may peace of mind. Na kahit hindi sila nag-uusap, payapa yung isang tao na yun na alam ko na malinis yung hangarin ng partner ko. Totoo yun eh. Hindi naman kailangan lagi time to time nagte-text, nagchat-chat, nag-update. Pero para maparamdam niya sa'yo na may peace of mind ka, hindi mo siya kailangang hanapin o mag-isip, mag-overthink. Ibig sabihin na ibigay niya sa'yo yung tamang standard na hinahanap mo. Yun lang naman yun eh. Totoo naman. Na-hit niya yun. Pag hindi niya na-hit yun, wala. Baliwala. Baliwala. Marami kang iniisip na sa kaya to. Sino kaya kasama nito? Totoo. Tsaka ikaw lang din yung mahihirapan. Oo. Ang sarap kayang mabuhay na wala kang iniisip na sino kasama nito. Totoo. Ano kayang ginagawa nito? Niloloko ba ako nito? Oo. Totoo yun. Or, ano ba, kami pa bang forever nito? Tama. Yung ganun. Parang ang sarap lang na matagpuan yung tamang tao na magbibigay talaga sa iyo ng peace of mind and peace of heart. Na kahit hindi man kayo palaging magkasundo sa mga bagay-bagay. O mag-aaway kayo. Pero, alam mo, at the end of the day, siya pa rin ang kakampi mo. Tama. Totoo yun. Kaya, wag sana sa ating dahilan yung mga aso-aso, no? Oo. Parang inulol tayo eh. Pag Noto mo kami. Mm-mm. Tapos si Gwen, mapaniwalain eh. Manuno ka na ito, Gwen. Diba? Hindi, pero may ira talaga sa buhay natin, dude, na aminin mo. Oo, kahit. Diba yung parang talagang, Alam mo na niloloko ka pero naniniwala ka, no? oo, gusto Totoo mo, yun. gusto mo talaga na parang i-work out kasi na-build mo na yung plano mo kasama yung tao eh. Kumbaga talagang, gusto ko na talaga na ito lang talaga to. Totoo Oo. yan. Pero, hindi. Meron talagang way ang universe din para ipakita sa'yo yung katotohanan. At ang kailangan mo lang maging bukas yung mga mata mo doon sa katotohanan, paglalantad ng katotohanan ng mundong ito. Tama. Kasi nasa harap mo na yung katotohanan, hindi mo pa pinapansin dahil pinipilit mo kung ano yung nabuo mo doon sa utak mo. Totoo yan. Wishing for a good life, no, kay Gwen. Anyway mga kabisyo, muli,
maraming salamat po sa inyo sa pagsama nyo po dito sa aming programang Top Secret. Sa oras natin ngayon na 12:14 a.m., kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio kasama ang Basa Princess DJ Rakitera. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by Kendall Loggins. Forever. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!